morning. Good morning, good morning. Ay, aga pa manggo na, no? Okay, mo pingaga nga ka natin Minda. Good morning, DJ, pati ang tanan. Good morning, Ate Minda. Hindi kami galab shout out. Thank you very much for dropping by. Thank you, Ate Minda. Good morning, Adelaw tayo po sa Sangkay. Papaan sa programa nga waray-waray ng mga sonata. Didi kita YouTube channel Tuesday in the morning. Din ako YouTube channel nga Ali Bulay YT. Thank you very much sa akong mga subscribers. Like and share naman tayo mga kaibigan, mga ka-viewers. At yung pindutin naman nyo yung notification bell na yan para tayo magkarinigan, linawan. Ano pa nung linawan? Linaw signal. Morning nga ka natin Minda, damo good nga salamat talaga ka natin Minda. Kaya Ate Minda good talaga ito number 1 nga fan. Ate Minda Romero. Ang tanan, waray iba kundi rin Ate Minda. Diba Ate Minda? Thank you very much. Big love shout out Ate Minda. Mistra. Thank you. Mga EGC member ato mag-haro-harang pangira DJ sa gila, no? Pagkarampangat tala na tira. Kunim kakantahon ganim sasayawon kaupay pagkitong tigang na Espanya uray nga sonata at sarayawon senyora insayawin ihan mga waray malumay-lumay may pangay-angay isahan tuba ay mag-ismailingay kamakaruruyag kamakalilipay ipis-ipisi, tagay-tagayi, hantod mga palalaksi. Kung di mo ako ipis-ipisan, maluyang kalawasan. Ipis-ipisi, tagay-tagayi, hantod mga palalaksi. Kung di mo ako ipis-ipisan, maluyang kalawasan. Ipalakat na
base kita, hindi maglipay. Maraming salamat, Ate Minda. Salamat tayo mga. Nagrarayhat, hinga sayawan. Balakat nakat pinigatagai. Base kita, hindi maglipay. Kaya kalaman, yakasang kaya. Nagrarayhat, hinga sayawan. Tagay, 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 tagay. Tagay, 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 tagay. Tagay, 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 tagay. Tagay, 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 tagay. Okay, mo pingaga Happy Tuesday mga taga-Ipidis Mobile Group. Tingnan ka natin Liberty sa Bidia. Thank you, Ate Liberty. Hiningaho tapon yung kakantahon ganit. Biga-biga love shout out to Ate Liberty Salpidia, to Ate Minda, to Ate Michelle. Good morning po, Papa Als. Sayawin ni And to all viewers, thank you, Ate Michelle Lariuki. Biga-biga love shout out. Sanang tubak, mag-smiling ay kamakaruyag, kamakalilipay. Tagay, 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 tagay. Tagay, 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 tagay. Tagay, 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 tagay. Tagay, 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 tagay. Waray, tapos na kami pag-ararampang dito at GC. Managayan. Thank you very much. Good morning. Ngayon mataran na ako mga ka-GC. Good morning, good morning, good morning. Wapay nga aga. J. Audio. Okay na sige Ate Minda. Minsan tinawagan kita hahin. At katindahan kayo po kita permihin. Nagkakataon. Nagkakataon nga naka-live ka. Higin pa kilala nga ni kitahin may Pilipino. Nagkakayakan nga sigit di mo patugtugla. Okay. Thank you Ate Minda. Maupi kay Damot Pinoy dito Ate Minda, no? Thank you very much sa iyong katanan. Giving a love shout out. Thank you for dropping by yung matanta ko mga ka-GC. Thank you. Thank you very much ito yung suporta. No? Thank you. Maraming salamat. Nagpuro vlog kami kay may live mo ngayon din ni. Aroy. Nagpuro vlog. Nagpulanak live. Nagpuro vlog ka mo. Nagpulag at di kulor ngayon ng busag. Thank you very much sa iyo, no, mga ka-GC. Minsan nagchichika-chika, inudong lang ka mo tungod na ako, no? Thank you very much. Tungod ni chika-chika, kahumantay, puro naman na chika-chika, di ba? Pinakamukawod pag-like and share, ano, ito natin live yan ng aga, ano, para naman lang kita dumamo ito. Dumamo at subscribe. Ito tayo pa subscribe sige, pwede ba, dako pa bakanti.
Tuloy lang natin. Okay. Masunog nga magkukurat sa pastilan. Bisang pauburan ay Sa aking mga kasi YouTuber na nakilala ako, mga waray-waray, ng sunod So, salamat sa suporta. kay bagin mahulog. Si MG Waray Vlog. Good morning. Pangailay tira pagsayaw. Miss Divine Rose Channel. Good morning. Sir Leo doon. Sir Leo Tutorial TV. Thank you very much for supporting my channel, Sir Leo. Good morning, good morning. Papals, at yun ni Kuya Freddy ang Kuya Isko. Si Sherdan na din po, Papals. Thank you. Maraming salamat, Ate Michelle. Good morning, Adakan, Kuya Freddy Abuda. Kuya Isko Moreno. Kala ko Isko Moreno. Di naman pagsarayaw na gagkita. Puro tinig aado ng duyugan, kainin nga sunata. Sige sayaw na, ayaw pag-ihak, kay para malipay kita. Maupay init nga sarayaw, kay labuta. Ilokso anti, hawak lubaya, o kamutig Sa lupa. lahat ng mga YouTuber na waray-waray na nakakaintindi sa programa, thank you very much. So, Especially kan Sir Leo doon, Sir Leo Tutorial TV, Kasi yung pinuli ka ako para makapasok ako YouTube channel. Maruruyag ka ako. Kaya nagtutuwa ako kung paano makapasok kahit hindi marami pa yung aking subscriber. Thank you very much, Sir Leo. Maitsanggalan kung ako makpagaw ayaw Kaya nagtinutuon na ako, nakakapiperaw kami. araman liwat ako. Kung paano, anong process na makasunod ako YouTube channel. So ngayon nakapasok din ako. Sa lahat ng aking mga tagapanood, especially sa aking mga ka-GC, sa Ibinesco Mobile Group, thank you very much sa inyong lahat. Maruruyag ka ako ang masista nang ako liwat ang magkikinan ka. Pasalamat ulit ako. Thank you very much also to Arlinda Labutap. Morning Arlinda, kumusta? Ano ba? Ano ba nangyari? Sasarusan Parang may naamoy akong hindi mabuti. sumayaw hilaw. Kasi parang Jefferson, hindi na ako Sarayawon kay amon atong paborito. Pinapadisan para yatang may masamang nangyari. Nasayaw ako habang nakaringo pampatang na lamig itubig. Uy, pariga Timigil. Hindi rin makakot. kay ang lahuta usahan sayo. Natin Pastor Ate Michelle na nasayaw na parigo. Kung maruruyag ka, ako ang masista. Nan ako liwat ang magkikinanta. Ikaw ang mapapak, ikaw ang masayaw. Nan ikaw liwat ang maisanggala. Kung ako mapagaw, ayaw sa baraka. Ay magsasaro sa liwat magkita. Okay lang. Okay, salamat. Okay lang pala. Sige pagsarayaw na kita. Ayaw karagi ang sunata. Aning ikaadok purutan. Okay lang sa all right. San ka pa? Sige pagsarayaw na kita. Mintas maupay ang sunata. Aning ikaadok purutan na. Para malipay ka. Ay, natin ko is permanent. Ano ko rin sigurad to? Emosyon. Kung maruruyag ka, ako ang masista. Ngan ako liwat ang magkikinanta. Ikaw ang mapapak, ikaw ang masayaw. Ngan ikaw liwat ang maisanggara. Kung ako mapagaw, ayaw sa barata. Kay magsasaro sa liwat man kita. Kay maaram man liwat ako sumayaw hinauta. Kadi naman, DJ Alvin, Ibinesco Mobile. puro tinig aado ng duyugan na ininga sunata. Sige sayo na, ayaw pag-ihan, kay para malipay kita.
maupay inis nga sarayaw kay lauta. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. DJ Ali. DJ Ali. Okay, good morning, good morning. Good morning sa lahat ng mga nanonood ngayong umagang ito. Thank you very much for watching. Give me a love shout out. Thank you very much for dropping by sa munting bahay ni Kuya Alni. No? Thank you sa mga kasiko YouTuber dyan, ng mga waray-waray. Maraming salamat sa aking mga ka-GC. Good morning. Nasing Ate Minda, kinsig ng kuwera nga mag-live ka YouTube. Uy, thank you Ate Minda. Talagang si Ate Minda talang number 1 fan ko, di ba? Thank you very much Ate Minda. Sana diri masumuhi Ate Minda ta kung live permi ano. Sana diri sumani Ate Minda ta postura tak naong. Di ba?
Okay na si Ate Liberty. Grabe sumanggod nga term. Makalilisang. Halibuaya. Makalilisang nga term. Sumhan. Diba? Pag itong tao sinusumhan, Naging bunto. Tuwing hindi na nakaw, hindi na permi pinu-order. Kasi terminal ang manok. Maupay pamatiun. Ito, sumanit manok. Hello mga ka-GC member. Good morning and afternoon. Sabi ni Ate Minda Nistra. Thank you very much. At supag kayo. Kay Ate Minda at kay Admin Liberty Salvidia. Maraming salamat. Kay Nis Kuya di ako makapasok. Kung karuyag mo mas. Hindi makapasok si Rosemary De Canso. Bakit kaya? Chulo ko may kukit. Na pwede mag-skydiving. Patinawan bye-bye kan hukras. Kahit Sign in ka muna. Mag-sign in ka muna para makapasok ka. nagtuha kaumhan. Gamuan Okay, Mika Love, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagdalaw. sila ko ko. Salamat sa pagdalaw sa munting bahay ni Kuya Alni. No? Sikat laro ko, tuway-naway kunting parawan. Organiko ang puno na halutin at kitan. Upatan mga barangay, masakupan poblasyon. 1, 2, 3, 4, ang pagbiling aking masayon. May dapat sa Isidro, San Miguel, Batanggarawon. Nagahakan si Ledes. Kaya di Ate Nati Martinez. Kiniha Hernan. Malisyon na kamo. Mahigigitan. Kamakakali ako. Kain mo panunduman. Magpahalibuay pati. Ikapanay baybayon. Habang unagos ng tubig. Irikasyon mo birin mo. Ikamiyag mo ma-shopping. O mag-cliff-diving. Kasi chulo ko may bukit. Na pwede mag-skydiving. Matinawan bye-bye. Okay na sige Ate Liberty. Hi Ate Minda morning. Kay Ate Rosemary mahinay ko no iya signal. Sige. Sharing pa mag-aano man kita. Tulog ko Kaya agad. hindi rin man nato ni signal. Nakaumhan. Okay ko natin. Sa tinisalan mo naman. Bilang nagpusikat sa lukot. Tuway-kaway kunin palawan. Organiko ang puno. Halugin sa chikang. Kiniha Hernani, damong pagkaano karanawon. Malipayunan kadaman, makablasman, ugrikuhanon. Ang namon kasing-kasing, empermigod makipayon. Kayan makagarahong, dakugudan kaluya amon. Sanglit kabugtuan, makaurusak kita iglipay. Kumanta sumayaw, kandadaan nga laylay. Pasig paparan, kami ngaw kahiblaw. Love you all. Morning na po. Kung karuyag mo mag-shopping, kung mag-cliff-diving, kasi chulo mo may bukit, na pwedeng mag-skydiving, matinawan bye-bye kan hukras, kahit talagin natin, magubay ang kalsada, nagtuha
DJ Alvin. Okay, kasering man ni Ate Minda DJ ni bangin ka daw kuno suman na iya. Kay nasing man ni Ate Minda DJ ni nga bangin ka daw. Hiya ko nasing na ako. Dahil ka mo suman ha akong di pagkinita. Suman. Dahil ka mo masuman. Kinita. Good morning, Roy. Para rin na hindi recondition at boses kaya makakot yung mapasok. Good morning kayo, Ate Liberty. Hita ko nag-win. Ate Liberty, Ate Minda, Ate Nati Martinez, Marisyo na kamo. Dapat ko Marisyo, Ate Nati. Napirisyo la permi. Kaya timil na pagkintindi. Audi DJ kayo po ito ikaw permi di bisa ng Kukalawig TV background ko iti mo tugtog. Oy, thank you Ate Minda. Yan ngayon gidududlungan. Thank you Ate Minda. Thank you a lot. Thank you a lot. Thanks a lot. Miga love. Shout out sa imo Ate Minda. Million thanks sa imo. No?
ni ano inom di jalit laso nga may luyangan tanglad para paupay kuno tingog. Mga ni Ate Liberty sige tak inom di man na upay tingog. Salit pag ininom liwat Ate Liberty para mo pa tingog. Ako waray naman ni Guru Pai. DJ Aldi. AB Disco Mobile. Ang lahutan, hindi mo sinasayawan. Pagsayaw, ikaw ginagalaan. Hindi mo ba gusto? Okay, big love shout out to all my ka-GC, no? Sa IPDS Mobile GC, thank you very much sa pag-bisita sa munting bahay ni Kuya Alni, ano? Thank you very much sa iyo. Most especially to Ate Minda, no? And Ate Liberty. Kinamon admin, ni Ate Liberty, ni Ate Minda. Or ko din ka apid fan. Kung number 1 ni Ate Minda, number 2 ni Ate Liberty. Ito pagdudrungan na. Kaya bako puro number 1. Ano? Puro hira ko number 1. Kaya naman na number 2. Nakakabati ka mo puro number 1, waray number 2. Anot ba nito? Waray na sunod. Waray number 2, waray number 3. Sa lahat ng aking mga ka-GC, maraming salamat sa sumusuportahan. Sa lahat ng mga viewers, thank you very much sa loob at labas ng ating bansa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you very much for dropping by. May kami love shoutout sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nanonood ngayong umaga ito. Thank you, thank you. Sa lahat naman ng nag-birthday ngayong umaga, ngayong araw na to, happy birthday sa inyong lahat. Related sa lahat ng nag-birthday kahapon. At saka advance happy birthday sa mag-birthday pa lang. Diba? Nasa ring Ate Michelle, bisla ko, maintain number 5 papaan. So, pilak. This is my number. Bisan mga first runner-up la mo pa na ito. Hindi man tuyo natin pag imalakadaog. Importante, mahalaga. Mawawala, kasi papunin mo, kabalay, kondisyon ka. Kasi papunin mo, kabalay, kondisyon ka. DJ Aldi. AB Disco Mobile. May dati para na magbuhat. Okay, happy birthday ngayon. Hananak ni Ate Mayla, ni Apudo, 21 years old now. Uy, happy birthday. Yan ang adlaw, ano? Ate Liberty. Happy birthday, anak ni Ate Mayla. Babae ba ini? So, pwede ka natin may lang beautiful, mahusay. Happy birthday, ano? Anak ni Ate may lang Pudo, 21. Ako na, no? Hindi man li Ate may lalatang may daraga na, no? Kapisan ni Ate Mayla, masiring ka nga, daraga liwat. Salit.
Kay Glenn Picahas na lilisang. Lalo ko na Tanong sikreto ni Ate Mayla, pati Glenn Picahas. Hello, pag di Picahas, waray naman lumungot. cha-cha-cha-cha, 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 cha-cha-cha-cha. Hala na, sayaw na, puro na. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha kita nga na, nalahit ka agad. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha kita, bisan ipagkulpa. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita. Oo, kuno mahusay, so po ka natin Mayla, mahusay liwat. Aw, sana all. Mag-cha-cha kita. Ori nila pakakalakat, isulod na ko work ini. Happy birthday Ate Mayla, imo pa, pudugang. Haruyan, Malakalakat Ate Michelle, malilit ka, no? Gayaan kaninday Dara-daraan na lang yung cellphone. Tingog pa pagtukaran lang ito. kay ba Pagtukaran mo na lang ito yung paglakat. ilawan Ito Ate Michelle, pag heroti dahil hindi mo biyahe. ako man May mga larak pa niya ng mga oras, ano? Wala na iinit kita. may City Nuy Pila. Tugtog lang ngayon kita 7:30, ano mga kasantayan. 7:30 lang kita. matubang Tomorrow, Wednesday, basi 4:30 nga ako tomorrow, may lawas pa oras. 4:30 hanggang 6 o'clock. Sa aking Facebook page, Evidence Global. Manood kayo doon. No? Bawaray ko kung di Mr. Glenn Picahas kay kilatiso na mo kontakto ka kulupas siya. Isan wara sumsum Maray umungod at lokon ngayon liwat. labi na kung si Inday apisan at Ano niya mga alang-alang na ito ng Evidence Mobile Group. Bangga liwat inisip Kay Limbro ka naman, Glenn, ano? Sa naman yan, may usap ka naman yan. mabusang ni Inday galutan. Okay, good morning. Our time was exactly 10 minutes after 7. Tugtog kita 7:30, ano, mga viewers. Mga ka-GC, tugtog lang kita 7:30, ano. Para kung may natin mga pulpasyon, may natin trabaho, makakapagtrabaho kita, no. Pero ako na ko paliwat trabaho ko. Thank you very much, kanana. Yung pinagalang siya tayo na kanana. Hindi yan ako na ng oras. Inhatag niyo na akong programa na YouTube channel. Thank you very much sa iyong atanan. Naghihinulat at ito Ate Mayla. Hinot niya kinihinulat at Liberty. Glenn Picahas kayo. Ano nakulat din ko. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha kita nga na, dadahita aga. Cha-cha-cha, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha kita, bisan pagpunta. Anting kugat na paninahuyagan. Kay ang kagitay tagay, hindi lipasan. Kay basi man tuntang ako magdilawan. Ang laway sa baso, ako man pagkasan. DJ Alni. Arog na at niyan, mga anak ako pinabayaan. Bisan sa kadampan, ipapakaaluhan. Kung taman, di mo alam pagtungtungong,
Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kung ang hamot ko, ang na ayaw man ang ikaano. Ayaw ang pagkawi, lalo na mo ang tawo. Kung taman, iwala ka kung tumon. Ihika kang tatay, ihika kang nanay sa maghapon. Kinilog na lang kabinuan na kita bundukan. Manurot ng luha kung taanang di managihan. Kung ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamigaw pagpatul kay iluan ibabayan. Anhad na santiyan, daradaing sa kabutmanan. Di man latik lahat, diyan mapasuan. Punta man, di mo alam. Okay na si Ate Liberty hasta lugod di Ate Jubilin sige na kitaan. Sige na nga kitaan kan pikas mga profile pic. Kay hiya ko noon makikilatis kay Auntie Manhiya ni Ate Mayla Asyala. Alam ko na puraha. Rotay higit pikas ni kay Ate Jubilin pati. Wakay-wakay. Ate Bilin ba? Punta man, di mo alam pagdung. Delikado yan. Kulit mo kang tatay, kulit mo kang nanay, nga alugo pagpayun. Kini Ate Malo, maupay nga aga ka natin Malo, busy rat pagkaon. akong dukhan. Busy rat terestorya parte pagkaon. Si Ate Faye Cascarwales. Putaran, di mo managihan. Recipe dininaro ni Ate Malo. Mawara sa bawbaw sining kalibutan. Kamigaw pagpatul. Gugutom na datatiriba din ang aritaton na GC. Bisita sa Ni Ate Malo, kutmanon ko din ni Ate Malo. Ipapadaluan, ikulo matubang. Nagkatalan nito naka-online ni Taton GC. Good morning. May nabing love shoutout tayo katanan. Thank you very much for dropping by. Nanay, Maraming salamat po sa pagdalaw. Dalaw niyo sa akin dito sa aking live sa YouTube channel ko, Aldi Puno Whiting. Thank you very may much. amoy ang higaan. Rigsuksan at manig, di mo malalabhan. DJ Alni. Kung taman, di mo alam pagdumdumon. Lamping sanik sa duyan, tatay nanay linilipan. Kinilog na lang, kabinuan, nakita akong dukhan. Panurot sa luha, kutaran, di mo managihan. Kung ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamigaw pagpatul kay iluan inadayan. Kinilog na lang kabinuan, sakit na akong dukhan. Panurot sa luha, kutaran, di mo managihan. Kung ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamigaw pagpatul kay iluan inabayan. Kamigaw pagpatul
DJ Ali AB Disco Mobile. Pinabayaan! Basta guwapo ang DJ. Nindot ang tukar. DJ Ali. Dandan sa'y kasiksi kahusay, nag-iyong-iyong kunsidang su'y inalabay. Sanglitan sa'y ang duhan niya'y nalukmay, nalilipay, nawawala, kabuklay. Silang su'y pirmina, nagtatambay sa impanay. Istorya, agakulog sa kaantay. Okay, good morning sa lahat ng aking mga viewers, Labay, sa aking mga ka-GC dyan. Good morning sa lahat. wala Big love shout out. Thank you very much for dropping by. pa din So now exactly 90 minutes after 7 in the morning. ay With your Papa Als, with your Boy Als. Maraming salamat po sa lahat ng mga dumalaw sa munting bahay ni Papa Als. Sa munting bahay ni Kuya Als. Thank you very much to Ate Minda Nistrat, Ate Liberty Salvidia sa aming admin, kaya Ate Minda, Ate Michelle Larioque. Thank you very much sa lahat ng nanonood, no? Kahit hindi nag-chat-chat. Good morning sa lahat. Kahit hindi nag-chat, kahit nanood lang. Thank you very much po. Sus Maria Josep dan Soy Dansay nagigumay, dan say kasiksi kahusay. Ate Faye Wallace, good morning. Iyong Ate Malo Saucelo, nagbibisira itong pagkaon. sanglitan say ang duhan niya'y Pugutom na dahil raya. Kaya po kamo nito na after my live sa YouTube channel na snack na ako. No? kung sigang su'y pirmina, nagtatambay sa impanay. Istoryahay, agakulog sa kaadlaw. Okay, so now exactly 21 minutes after 7. This time check is brought to you by AB Disco Mobile page. Sponsor ko, kalugareyon ko lang ha. Bangin hiklin pikahas, pikalas pagudhahan tingla asya. Nanhahanting la, makorin hiyat mahanting Ate Minda, no? Makorin hiyat mahanting. Nagluluto ni Ate Maluhit sagmaw paret yung mga Jurassic. Siya nga din ko nagpipinanguan nila partid pagkaon dito ni Ate Faye. Nag-aaron recipe. Nag-aaron recipe kan Ate Faye. Hindi niya pag ginaaroan ng recipe Ate Faye. Napakilutit ka natin pingaran. No? Pinugurot kungidan sa ibang amay. Sus Maria Josep dan Soy Dansay nagigumay. DJ Ali. Ang babae ko na ulit, ang mata nabiri, kung nalipas na ang taulit, nabuka ang sili. Ang lalaki ko nasisina, ang ugat natigat, kung napapas na ang kasina, ang ugat naluya.
At siya ang kahiyaan tao, may pagumplanan, may sangkay mo, babae nga maato-ato, matutahanan ko. Ayaw na ka mo ipausa, ang hiling nga kanta. Ang Balagad ni Ate Liberty Kuro, itatukar makalilisang. Ay niya kay Ate Liberty. ang ugat na Makalilisang ko na kanta. napapas na ang kasina, ang ugat na luya. Chanapud! Chanapud! Arriba! Disco sa barangay! Disco! Love yung kamay! Disco sa barangay! Disco! Love yung kamay! May dakari sa gruhayo, pagkirot ko Okay na si Ate Minda, natawag daw la ano? sakitin, Lasing Ate Minda paniguro na lahin sa Dida Liberty. pagking ka, ang Natawag daw lahi Ate Minda, ano? mata na Kasi Ate Liberty, natawag daw lahi Ate Minda. paulit, nabuka. Ano natawag? Kung natawa. Ang lalaki ko nasisina, ang ugat na tika. Kung napapasnan, Natawa, nasa ko daw. ugat na luya. May dakami sa tunayo, pagkirot ko may kontra mo. Paglikaya sakitin ulo, katurok timprano ka malututing ka. Ayaw na ka mo ipausa, ang hilig nga kanta. Ang babae kung may pitaka, ang lalaki may batuta. Ang babae kung nauulit, ang mata nabirik. Kung nalipas na ang kaulit, nabuka ang sigit. Kung nalipas na ang kaulit, nabuka. Manunoting good. Kung napapas na ang kasina, Ringitan, no? naluya. Basta gwapo ang DJ, nindot ang tukar. DJ Alni. Ang suwi bayaan, Okay, good morning, DJ Alni, pati mga view ay mga subscriber agawa sa nato-nasod na Pinas. Thank you, Ate Faye. Gintagan mo na yung si Faye, Ate Faye, Ate Malo. Umigaw, ilaw, Naangila ka na Ate Faye, Tia si Faye. iulan ng taon. Dandan suwi bayaan, umigaw. Big love shout out Ate Faye Wallace. Thank you very much for dropping by. Thank you very much sa pagdalaw sa munting bahay ni Papa Al. Sa inyong lahat, maraming salamat po. Ang sama, imulan ng taon. Di ay pagmata ng pamuhay-buhay, lukutan mali ang tatlaki-sakay. Natuwa ko sila, pamulbukanunay, nandito babanyo, ang paspas, ang imo, din ang right na kaman. Akiman ka. Okay mo, pa'y kinakahabol ako. Amo nga nagluto kay Bangin ka mag-live, boy. Thank you very much, Ate Faye Wallace. Thank you very much for dropping by. Mega love shout out. Waray manhin nga mga lyrics. Puro haton kunin man itag kompositon mga kanta.
At saka di Ate Minda Marisio. Hindi nila itong mapaipiktot kanta. Pumaipikto ka nga ni ba? Salamatan mga tukar ni Jal ni matitima naman. Tikaturog na ako. 2:30 na didi. Kagaw na lang. Gusto ba talaga ng 7:30 ano? Para ka mo makadiskanso ako mga ka-GC. Para oronin na nga ako. Magkatsari-katsika na naman. Thank you very much sa iyo matanan nita akong mga kag-GC, ABDS ko Mobile Group. Thank you very much sa iyo. Big love shout out. Thank you very much for dropping by. Good morning. God bless. Keep safe lang kita. I love you all. Bye-bye. Ako kasama Tugarin kung ikaw dilaw ang sama inlove ang sulit bayan kung ikaw mauli ako kasama Tugarin kung ikaw ilaw ang sama ina nagaw Pinay pagmatangan pamunay-puhay Lukutaan balik ang taglaki sablay Nagtuha ko sina pamulbukan-utlay Nangituhapan niyo ang paswas ang imo Din ang right na kamay Ang imanda kadadago Iyay! Nakasapantaw Nagwasiwa-siwa Kimpasandig ko ikaw haluyuhan kakao niling Kimbaligan ko ikaw pasili mabukaw taring Kinhigugma ko ikaw haupos sa ikaw niling Nanatulog ko kung harimiro Mabugbog